So guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng kilawin na labanos. So meron tayong radish or labanos na 5 pieces na thinly slice lang siya na oval shape. So nakababad siya sa tubig na may asin para mas mabilis siya lumambot. So, we will be needing 3 tablespoon na brown sugar or depende sa inyo kung anong klaseng asukal ang gusto nyo ihalo. We also need oil, ordinary oil, pwede. We also need 3.5 tablespoon of vinegar. And also black pepper. So, kailangan natin ng pamintang durog. Pampa-add spices. So, this is optional guys. Optional siya. Depende sa inyo kung gusto niyo na may kulay yung inyong kilawin o wala. So, for me, nilalagyan namin siya ng toyo or soy sauce. We also need magic sarap. So, ang ating mga panghalo sa ating kilawin, we have here pork na small slice lang siya, and then ground pork. Hinaluan natin siya ng ground pork, and then we have liver. So, ayan yung mga halo ng ating kilawin. So, we have here guys 2 different slice ng onion. Dahil itong onion na to ay isama natin sa paghalo sa ating gulay. And then, we have here na pandisa natin mamaya. And then, garlic. So, kanina guys, may nakababad siya sa tubig na may asin. So, itatapon natin yon. And then now, right now, magtitimpla na tayo. So, paghahalo-haluin na natin yung mga ingredients dito sa ating gulay. Unahin natin ilagay ang garlic. Itong chopped garlic. And then, itong onion na chop. Pepper, black pepper. Then, halo-haluin lang natin. Then, lagyan na natin itong vinegar. So, lalahat natin siya. Then, halo-haluin lang natin. So, lahat lalagyan na natin dito. And then, right now, let's add brown sugar. So, let's mix. And then, let's add soy sauce to add color. 1 tablespoon na soy sauce yung nilagay natin dito. Halu-haluin lang natin siya para ma-absorb niya yung mga nilagay natin na ingredients. And then, let's add magic sarap. So, lagyan natin siya ng magic sarap. Add flavor. Tama yan. Then, mix well lang natin siya. And then, let's add liver. So, i-add na natin itong liver or atay. mix lang natin siya para magsama-sama na yung lasa niya, mag-mix up. And then later,
igigisa natin siya. As you can see, nag-brown na siya guys. Tiniplahan na natin siya dito. So guys, ito na yung itsura ng ating gulay. So napagsama-sama na natin lahat ng ingredients. So ngayon, magigisa na tayo. So naglagay na ako ng pan guys. Nag-open ako ng stove din. Let's start. Tayo. Lagyan na natin yung garlic. And then yung onion. So wait lang natin hanggang mag-brown yun. Yung garlic and yung onion. Let's add pork. So yan guys, lagyan na natin yung gulay na minix natin. Guys, hintayin muna natin siyang lumambot. Kaya natin siya kumulo. So, takpan muna natin siya. So, i-open na natin guys para lagyan natin ng sabaw. Para lumambot na yung ating gulay. Haluin lang muna natin. So guys, yung ginamit na pang sabaw is yung hugas bigas para mas malasa. So yan, para mas mabilis lumambot. And then wait ulit tayo ng 5 minutes. So takpan ulit natin siya, hayaan natin lumambot. So, balikan natin siya mamaya. Hayaan lang natin lumambot yung tubig. So, open na natin guys para tikman. Para mag-add tayo ng sugar kung matabang. So, titikman ko siya guys. Para kung kulang sa alat or asim or tamis. So, natikman ko na siya guys. Sakto na yung lasa niya. Sakto na yung tamis at saka yung asim niya. Pwede na siyang i-transfer sa bowl. So, yan. Transfer na natin. Ingat lang at mainit. So, ito na yung ating finish na kilawin, and then yung fried fish na ating ulam for today. Yan. So guys, magla-lunch na ako. So ito na yung niluto kong kilawin, and then partner niya is yung fish. Yan. Then tubig ko, yung lemon na may tubig. Sasantok ko. Ito at ulam ko. Kain tayo guys na lunch. So fish.
So, dito sa bahay namin, favorite namin itong Kilawin. Kasi masarap siya. And healthy. Manamis-namis na maasim. Then, lagi may partner na fish. Kasi sabi ko, vegetable naman. So, pag kumain na kayo sa palaging pork ang ulam, nakaka-umay din talaga. So, yan, mag-vegetable naman kayo para healthy talaga. Sarap ng bangus, guys. Kilawin. So ngayon, healthy living ako. More on vegetables, fruits, and lemon na water. Tapos na naman tayo sa panibagong vlog for today. So, sana nagustuhan nyo yung shinare ko sa inyo na Kilawin recipe, kung paano magluto ng Kilawin. And if you like this video, guys, kindly give me a thumbs up, subscribe, and share this video sa mga friends ninyo. And again, thank you for watching, guys.